Hindi ata nila alam na mabigat yung trabaho. Kung mapapansin niyo sa floor, paraging isa ako at si Senator Sani Angara na may pinakamaraming local bills na pinapasa. Dahil lahat ng pag-create ng school, lahat ng pag-declare ng holiday, puro mga lokal na aplikasyon ng mga batas ay dumadaan sa Committee on Education at Committee on Local Government. Dagdag siguro doon, ang responsibilidad ng Chairman ng Committee on Education ay uupo sa lahat ng state universities and colleges o ang kanyang kinatawan. Marahil, yun ang gusto ng ilan sa mga miyembro. Yung kapasidad at kakayanan na mabisita ang bawat state university at college at maisulong yung kanilang advokasya. Sa parte ni Senator Joel, Senator Win, alam ko, malalim sa puso nilang advokasya kaugnay sa edukasyon. At kahit sino sa kanila o silang dalawa, may magagawang malaking bagay sa komiting ito. So sa tingin niyo makatutulong sa isang re-election ni Senator yung maging chairman ng Committee on Education? Hindi ako naniniwalang nakabase yun doon dahil si Senator Bam matagal na naging chairman ng Committee on Education nitong kongresong ito. Pero tila hindi yun nakadagdag sa kanyang tangka na ma-re-elect sa eleksyon ito. So, isa yun.